Pinakasikat karon, insertion. Insertion slash amendment. Unang pinakasayon karon kayo. Ang pangutana manggod, karon sa niya kahitabo ang insertion. Karon sa mahitabo ang amendment. Apil mo ani PD Abanales. Kana imong dalan diya sa PHQ, insertion na. Yeah. I'm not kidding. Ako, I just want to tell you the reality. It's up to you to judge. Kani, NEP ipasa Agosto 13. Gihuman na mo Oktubre 13. Diba? Oktubre pa. Nobyembre, Disyembre. Usay makasuroy ko dinhi nga area sa inyong barangay mag-turnover groundbreaking. Usay inyong buhaton, kapitan. Diba? Akadim na binaog ang teachers. Pag abot sa turnover sa project, na dito mga prinsipal, dalaog si dala. Resolution. Ang turnover barangay poblasyon lang sa Department Health Association sa Taguluan, Dr. Villanueva, thank you very much. Kung sa'yo na itabo, bisan o dili ka barangay, lain barangay mo abot, hatag resolution. Kung saan ba ko ingon? Umanang budget hearing sa Congress, kung ako'y labot na ibalik sa tuig na po. Nana ko isulting gusto ninyo? Paghatag sa isang guniang bayan, resolution, kung katupamang kung NEP, wala pa naguba ang tulay. Tawbi ginaguba, katupang bagyo. Kinahanglan ni priority kay maguba ang tulay. Di ba, Mayor Dennis, ang flood control. Problema kayo, yung ka. Kung sa may akong buhaton, Your Dennis, problemahan na dito sa Manila. Kung ano ko mahimuan na kayo manang budget sa Congress. Kasi akong buhaton. Natural, akong dalon. Humanaman ni sa Kongreso. What ako speaker? Pagkatun ako sa naawa na ay tulay nga kinanglan ayuhon. Pwede ba nga ato ning ihatag, pag-turnover ihatag ni Mayor sa ako? Siya okay ko. Pangutana ang Senate. Magmusugot ang Senado nga mag-ayuhon una imong flood control or tulay yor. Ilda din ang ibutang sa budget. Mauday na ang gitawag nga insertion o amendment. Ang pangutana, dautan ba ang insertion o dili? Dautan dili. Sa uban, pasin, sige. Dautan maka-insertion. Biga, lugait, covered court. Ipangayon ni Mayor, humanang budget hearing. Amendment insertion. Lugait public market. Mantikaw public market. Dalan, paingon sa Bolyok, Mahanggob Water Park, Loy. Terminal sa Initaw, Mayor Gagay. Kalang classroom sa Ulab. Kanang water system sa Tubahon. Kanang nakahayag sa barangay Lanaw. Paingon sa Nagindingan. Kanang dalan sa Dulong. Kanang dalan, Brother Sir Knight, Mayor Emmy, sa Tugasnon, nga Hot Spring. That's an amendment. Skills training sa Taguluan Community College na among gi-turn over atong Martes na nakatabang kay ang TCC gismil na kabuk ang estudyante di na maigo sa classroom. Dr. Bench, St. Paul Hospital. That's an amendment. PD, kanandalan na to sa PNP. That's an amendment. That's an insertion slash amendment. Kanandalan sa Barangay Rizal, kayo sa Barangay Hinaplanan, Mayor. Insertion na, amendment. Kanandalan sa saan? That's an insertion. That's amendment. Tawag gani ang nagpasalamat ay nakabenepisyo. Bubo lang.
makakulit ng lain ng mga activities sa inyong home, sa inyong talunay, pagnanaw, sa unsa ang kaayuhan sa katawagan ng isang estudyante. Dahil patuloy kung mismo problema sa pagbibiling na building, gusto sa lakas, kami din sa barangay at komisyon sa pagbibiling sa mga gamit na kasi pero sa mga ako kami sa lahat ng komisyon magkaroon siya ito mga manipulation. Salamat din mo, lagyan ko ng matanon kay Congressman, kay useful kayo siya. Kami girl na ito, magulang kay aside sa basketball lang talaga tayo makikatuloy ng mga function. For example, sa pagtuloy ng mga activities na mo, natin naman sa SK and sa upan ng mga taga-barangay, natin sa mga salamat kayo sa Congressman Mamit na hindi mo kinakilala sa mga pagkakon. Nakikita kayo din na yan ay hindi sa mga project para nakikita yun sa mga pagkakon na nag-support tayo si Congressman sa ila. Salamat kayo ko nga. Salamat nga siya na gobernador sa unang panahon, na congressman siya. Nako kay siya katabang sa barangay Tubahon kay tagaan niya og panubig. Tama ni kang congressman nga giayon niya among dalan kay dako na kay kausaban namong panginabuhi din him sa daghan kay salamat congressman. Tinanggaluan, Congressman. So, dahaking salamat sa imong paghatag sa imong mga proyekto sa akong lugar nga sabi sa imong natagan ko. Proyekto nining kadalanan na amo sa una gidamgo lang pero karon nagpuman na. Ako kaya ako pasalamat Congressman Pangpimano dahil sa suga na ibinigay niya sa amin. Ikaw ang liwanag na ating barangay. Ako yung sahihan, hindi ko kung salamat din kayo ng kasama kayo ng mga produkto ang nakakadang kung kailangan kanta sa mga manuwas kung ganyan ang produkto ka o pangyaran sa trabaho ng produkto. Kaya may salamat po. So nagpasalamat po mi sa Anyway, yeah. Those were the people who actually benefited from the programs that they call, or they say it's evil. They say it's wrong. Those were the people who were able to benefit. Now, I ask again, ang insertion/amendment dautan ba? Kayong dautan undang nata. O insert o amend. Ang insertion, suble, dautan ba? Kay pait no? Pait yun. Kami may kadadlaw batikuson. Ang insertion, dautan lang kung dili i-implement pag-ayo. Ang insertion dautan kung both kaluoy sa Dios walay bisan usa ka both nato dinhi nga proyekto sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental di tamo pakauwawan.